please visit Ikea.cn. Ikea for a better life every day. Ako gutom. Hmm? Ano yung ito? Nalipat na sa kape. Thank you. Okay, salamat. Gusto ka? Lumin? Wala na ako. Dami ang cappuccino. Diyan. Klase mo. Live na. As for dagdag pa yun. We are here in Ikea headquarters. Cappuccino. Ayun, cappuccino.